morning kakabagyan. Kumusta nga iti bibiyag tayo man ini tangal tao. Sapay lang kumata kwa. Piyatay lang nga. Kita ke day of May. So nga katoy karami da mantis kaparate. Nga pangi kabilang kata gitu ini. Nauding nga mulmula may nga di pa nakasabong kan nakabunga una kuma pangalaan mi ti binbin naabutan mo tayo ti lamiis sampay mo kaya na lamiis una yung amuyo ko dito gamin ag single digit tayo so nga medyo makauturan na mo tayo malami-lamin na gito yung mulmulan kaya tanda na gito sumagmamanong nga iyo nagmay so dato yaramida kiti pangiparabawan yung nagtibalay tabaring laing mapabunga may kan mapatangkin mi dagi sabong da kain bagla nga imulan to no ka so marunong nga pa nagmumula manayin wala, marami ting araw, tis kaparare, kabagyan. Malay, tiri rukod na kabagyan. Nay, simo na atatidog mo ti may isa. Narigat isang karpintero kaya kabagyan. Malay, kayo na, sukat na. Ayan, pareho. Uy, maipit. Awanti kuha na kami na ito eh. Awan piing na kuha. Ragagi. Ayan kapagyan. Ay sagana rin ito ikuanan, paragpagnan. Diyanan tayo nga kuan, asimbuli na yun. May mayat sa no, mga mula tilapis, kabagyan. Kasag man tilapis, lapis ka man no, medyo napintas magbasay. O temporary lang, kaya dapat na medyo papintasin tayo magbasay kaya. Pinkeriter kabagyan. Sala tunay nga karpintero punog na. Tinggan ko mga plastic din ang makatipag ko. Hindi ko sa lungsod. Wala, kaya mo nakan, yun na yun. Tingnan na ito eh. Tama ka, tigod na kita mo kayo matusunong ka. Gigili ko na ay, di ko ato yun na. Gaya nga ako ato yun ah. Jack nga ato yun ah. Babaw. Yun. Kato yung salang pati kanaktulan. In measure mo din ato? Pantay.
pa. Kabil ti kwan. Kabil tayo ti dataring kabagyan. Datar na. Ang mga luwa. Dua. Nalapatog ka na. Nagmayaray. Ay, nagmayaray. Lapitan tapok. Dawatak tapukan. Tatapok yan. Kaya, may dama. Hay, mga timangga, baalaga teng-tengal. Mayat ti merinda kabagyan. Mayat ti merinda may mangga. Mangga ka na ramang. Tulis na kasi. Bawal. Yan. Medyo mabuo-buong kabagyan. Dahil tayo petitad itong mga basar na. Antiparis na tanong ka. Kanya giwang-giwang. Nagpapatugkar na kasi. Yan, kapag yan. Aray. Balbaling ang pag-iparabawaray. Kayo usay. Ito mo perbaset na ikan ito ko na. Paris na. Ayan, kapag yan, yulit to yan. Tingi nga to, tinang ikabila may, kwarto may. Kadwada na kita na mas masitas. Iti gamin, tawa, medyo kwa. Mas trek iti sinag ti init. So nga iti mga kabil, iti ni kwa. Araw. Kita na kita ikuan ni tarong. Tope lang nga ang sabong da. Laring-laring mga kwa.
Ate tarong ate kay kabagyan nga ka, tarong tayo dito Pilipinas. Ate bimalpalusang ako na da. Eh, Nagbubukol. sili. Ikaw rin Marami wala. pagod ka na. Ay, hindi yan, ba yan. kasi na... Ay, magumatan to ba? Apay na sili mo atoy. Pagod. Ay sili. Eh, Tayag mo yan. Ay natayag. tarong. Ito ay tarong. Tarong bimalbalusa. Sili ni dati nalunan. Sa? Okay. Hindi ko yung nagalusan. Punasan ito na. Ate na silimot lang ito Pilipinas ako kabagyan. Giti pang sigang. Dati bunga lang ako niya. May isang mabinimin. Ayan kabagyan. Naiuli na kiti kwan. Karganan. Oh, dati dan. Nagbalinan nga kabakiran to'y munag ti kwarto. Oh, nakiti ka. Sili-sili ka na kwan. Tartarungoy. Oh. Okay, ilang araw kabagyan. Kita-kita tayo tumanay no maminsan. Kahit nagyaman na, kiti nagyaman kami, iti ano siyong manang buya dahil ito nga vlog. Sapay na kumaka, nagustuhan nyo, kita-kita tumanay ito no maminsan. Nembag nga malunggay amin. Thank you. Bye-bye.